So mga kabanat, may mensahe dito sina Congressman Mike Defensor, Congresswoman Lucy Torres at Congressman Barbers dito sa ginagawa ngayon patungkol sa panggigipit kay Bongbong Marcos na napakaraming nag-file ng disqualification case daw itong si Bongbong Marcos ay impostor at namatay na daw si Bongbong Marcos na 1975. At pati itong anak bayan ay partilis ay nag-file din ng disqualification. At ang sabi ni Congressman Mike Defensor, ito ay nilista ko, ang sabi niya dapat daw wag nang pansinin ito ng kumilik. At sabi pa niya dapat walang kakwinta-kwinta ang kaso na yan, sabi ni Congressman Mike Defensor, ay walang kakwinta-kwinta. At yan ang mensahe ni, may mensahe din si Congressman Lucy Torres na sabi niya, taong bayan naman daw yung maghuhusga. Taong bayan naman daw yung maghuhusga. At taong bayan din naman yung pipili. Hayaan na lang. Kasi daw yung kaso naman, wala namang kakwinta-kwinta nga. No? So panoorin nyo ito mga kabanat, itong video na diniscuss nila ni Congressman Mike Defensor. Panoorin ito. Sinipi ko lang ito, no? Panoorin nyo. So, ang video nito grito, SM9. Wala pa? Ante dito sa pag-uusap natin sa rally ni Bongbong Marcos, kasi alam nyo, yung disqualification, yan po'y nakapag-uusapan na sa COMELEC. Ang mga naka-file, kundi ako nagkakamali, MJ, 6 hanggang 8. Ang unang na-file na kaso was November 2. Ito'y final ni Mr. Buenafe, ang abogado nito, si Attorney Te, na sinasabi nga nila yung unang kaso nung disqualification doon sa ITR. Pagkatapos, pumasok dito, ito maganda yung kaso ni Mr. Tibuso Marcos. Nang sabi niya, peki daw si Bongbong Marcos, no, impostor. So, pinapadisqualify niya yung candidacy ni Bongbong Marcos. And then, dyan na yung nag-intervene sila nung November 8. Yung case nila Bautista ng lawyers naman ay ang lawyer naman ay si Attorney Calleja. Ito naman mga intervention na lang to kasi ito yung last day ng filing was November 8, naglapse na. And another in November 16, ang akbayan ata nagfile November 17, I'm sorry. Akbayan nagfile December na. So, kung titingnan mo to MJ, ang nagkaroon ng konting proseso ng pag-aayos sa COMELEC kasi yung iba late na. So ang gusto nila, intervene. Ibig sabihin, para silang nangihimasok o nakikisama doon sa isang kaso na i-final. Pero sabi nga ng abogado ni si Attorney Vic Rodriguez, lahat ng to ay mga kaso na, kumbaga, nuisance cases. Walang batayan. Pero hindi pa rin natin masigurado. At nandiyan pa rin na nakapending. Ang dalawang ngayon to, MJ, yung cancellation of COC, ibig sabihin nito, you were never a candidate. Hindi ka talaga naging kandidato. At yung pangalawa ay yung disqualification. Pag disqualification, pwedeng palitan. For example, si Senator Aimee Marcos, pareho silang apelido, pinapayagan ng batas. Batayan sa Omnibus Election Code. Yung pangalawa naman, yung nullification, you were never a candidate in the first place. So yan, totally wala. Walang pwede din mag-substitute. So ito MJ, importante ang gagawin nating pagkilos sa December 8 dahil batay na rin sa COMELEC kay Mr. James Jimenez, Attorney James Jimenez ng spokesperson ng COMELEC within the year. So which is December, ngayong buwan, magkakaroon ng final decision on the nullification o yung pagtanggal ng kandidatura ni BBM, pagkatanggal ng kanyang pag-file, o hindi ko man alam, baka disqualification. So ito yung dalawang kaso na dapat labanan at dapat hindi payagan. Dahil nga dapat naman, demokrasya tayo, payagan ng lahat ng kandidato. Yung kasong yun, walang kakwento-kwenta, and I don't think that the COMELEC should even give due course. Hindi naman COMELEC ang nagsasabi sinong kandidato eh. Ang nagsasabi talaga yung korte pa lamang. Diba? Tingnan mo lahat ng cases ng mga disqualified. Pagka na-convict ka, ang sasabihin that you are perpetually not allowed or prohibited
to be a candidate in the elections. Parati yan sinasabi, MJ, sa mga cases ng mga public officials who have been convicted of any case. So, alam mo naman, Con Mike, nanguna yung BBM Sara Tandem sa mga election survey. So, talagang in-expect mo na may mga ganung pagalaw. Pipigilan sila na makatakbo sa 2022 elections. Kung ace, kung losing. MJ, oh, tama. No? Alam mo naman, lagi namang ganun. Hindi ko nga maintindihan kung saan galing yung kulturang yan. Kapag sino yung mabango, siya yung binabato para hindi bumango. At sino yung lamang, siya yung nilalamangan. Gustong malamangan. So, I don't know. I guess it's a practice na hindi dapat mamayagpag sa ating bansa. Dahil sa tingin ko, parang although part ng political plan or strategy or gimmickry, parang hindi maganda yung ganun. Ay, putik na, na-close. Sorry. See. MJ, oh, tama. Para hindi bumango. At sino yung lamang, siya yung nilalamangan. Gustong malamangan. So, I don't know. I guess it's a practice na hindi dapat mamayagpag sa ating bansa. Dahil sa tingin ko, parang although part ng political plan or strategy or gimmickry, parang hindi maganda yung ganun. Kapag may lamang, mamaya mo siya lumamang. Mahaba pa naman yung eleksyon. Ang taong bayan naman ang huhusga, hindi naman yung surveys. So dapat pabayaan natin yan. Yan ang demokrasya, essence of democracy. Well, Lucy, your thoughts on that, ma'am? Yes, I think kasi especially in the case of the presidency, no, parang nakita na natin in the past, even yung kay Pangulong Duterte din, his trajectory was very high, no, was very strong at that time. And I think what a lot of people fail to remember at this time is that the presidency is really a matter of destiny. Yes, we live in a democracy, and natural na yun sa isang electoral process siguro na kung sino yung medyo nakakaangat, pilit na hinihila rin pababa. It could be anyone. Pero kaya nga sinasabi, diba, the voice of the people is the voice of God, and that's precisely what we fight so hard for in a democracy. Let the voice of the people be heard. Kung sino yung ihahalal, kung sino yung mananalo fair and square, then I think as a people we must all rally behind that candidate. In terms naman of ipitan, gipitan, para hindi na nagbago yan every election. Pero alam naman natin, like in Richard's case, no, sa local government unit, whoever goes there as a candidate or whoever goes there, especially as an official, it's lalo na pag incumbent official, it is your parang we are civilized people. So let's accept that person properly, and katulad nga ng sinabi ni Kong Ace, no, karapatan ng mga botante na mapakinggan lahat ng kandidato. Kasi that is precisely how we are able to choose. Pag namimili nga tayo ng gamit, pumipili tayo. Ito pa, yung leader natin. So all the more, we really have to know who we are voting for, who the candidates are, what they are bringing in. So yan, mga kabanat, hanggang dyan na lang yung video, no, na sinabi ni Congressman Lucy, Congressman Barbers, Congressman Mike Defensor, kung saan yung mga sinasabi nila, no. Kayo nang humusga dyan, mga kabanat. Para sa akin lang, sa akin din naman, dapat basura na rin yan. Kasi parang wala din namang basihan kasi. Wala din namang basihan. Kung ganyan, sinasabi nila, yung lagi nilang sinasabi, yung tax, bayad na, wala namang ano . Yung lagi kasing sinasabi nila, mga kabanat, itong si dating Senador Bongbong Marcos, hindi na nagbayad ng tax nung naging governor siya. 3 years ata, hindi ako magkakamali. So, naging governor siya. Tandaan nyo, naging governor siya, hindi siya daw nagbayad ng tax. Hindi niya daw sinubmit itong baga. So, dinidepensahan din naman yung mga bugadong iba na sabi nila, paano hindi nagbayad, automatic namang kaltas yan sa gobyerno yung tax.
ang tax niya, paano nasasabing hindi nagbayad? Kaya nga, nung kinasuhan itong si Bongbong Marcos ay, di ba, na-acquit yan sa Court of Appeals. Kasi, sinabi ng Court of Appeals, wala namang basis itong kinaso ng kasi, wala naman, ano naman talaga eh, kinakaltas naman talaga yung ano, ang pinagbabayad lang kay Bongbong Marcos sa niya, itong tinatawag na income tax return. So, hanggang dyan na lang mga kabanat, no? So, yan, sa mga nagko-comment dyan mamaya, may magko-comment na naman dyan, sasabihin nyo, bias ako. So, ano bang kung gusto nyong sasabihin ko? Diba? Yun ang pananaw ko eh, bakit sasabihin nyo, bias? Diba? Kung gusto nyo, pupurihin ko yun. Sino ba? I-share nyo kasi kung sino yung ano nyo, yung sinusuportahan nyo para makita ko. O sasabihin ko kung anong klaseng sinusuportahan nyo. Kasi, Isko ka ba? Lini ka ba? Pacquiao ka ba? Kanya-kanya. Bawat kasi ako kasi bilang ano, kita, alam ko naman yung ano nila eh. Ano bang strategy nila eh. Di ba? Like Pacquiao. Si Pacquiao, malakas lang yung hatak ng butante dahil namimigay ng pera eh. Malakas ang hatak niya sa crowd niya kung saan-saan siya pumapunta dahil nga sa pera. Try mo kaya maglakad niya na walang pera para makita. Tingnan mo naman. Namimigay ng bigas, namimigay ng libo-libo pera. Kita mo naman yan. Sa social media, nakikita mo namimigay. Di ba? Yung maling ano din, minsan nahahatak mo yung tao dahil lamang sa, hindi mo kasi makakukuha, nasasabihin mo, solid yun sa'yo dahil nga, hindi naman sila pumunta sa'yo eh. Eh, tapos sasabihin nyo, bias. Eh, kanya-kanyang pananaw eh. Diba? Lahat naman ang nagsasalita, mayroong pagkaano yan eh. Langa naman, mahirap maging neutral. No, pero tinatry ko. Dahil sa inyo, pero sasabihin nyo, bias, ano bang gusto nyo? Pupurihin ko kayo? Hindi ko naman alam kung anong manok nyo, sinong manok nyo. Diba? Tapos sasabihin nyo, nag-post kasi ako ng video patungkol sa maraming, napakaraming pumunta doon sa Nueva Ecija nung nagkaroon ng rally sila ni Bongbong Marcos. Nagsama-sama yung mga supporters niya. Sabihin pa, may nag-comment na bias din daw. Sabi niya, bias doon itong vlogger ito. Eh, ano bang gusto mo doon? Eh, totoo naman, napakaraming taong pumunta doon. Eh. Ikumpara mo kaya sa lahat ng tao na tumatakbo ngayong kandidato. Sino bang pinakamaraming tao tuwing nagkakaroon ng caravan? Kakaroon ng supporters rally? Oh. Ihambing mo kay Lini, ihambing mo kay Isko. Oh. Ihambing mo kay Pacquiao. 'Di ba?